So ayan mga guys, ito yung tinanim natin na langka. Ang variety nito mga guys, Eviart. Ayan. So ito daw yung pinakamatamis na langka. Ayan. So ito mga guys, 3 taon pa lang ito. Ayan. So tinanim natin 3 taon pa lang. At ngayon, ayan may bulaklak na mga guys. Oh. Namumulaklak na yan. Ayan. So namumulaklak na mga guys. Ayan, kitang-kita naman yan mga guys. Bulaklak na yan. So ito, 3 years old pa lang ito. Ayan. Yan oh. Ayan. So 3 years old pa lang ito mga guys. At masaya nga tayo dahil ayan, matitikman na rin natin ang bunga nito. So 3 years old, Eviart. So isang puno lang ito mga guys. Dito sa gitna. At marami doon sa gilid. Ayan, pero medyo mahina lumaki doon mga guys, no? Mabagal lumaki doon yung nasa tinanim natin doon sa gilid. So itong dito sa gitna, ayan. At ayan, so 3 taon lang namumulaklak na. So titingnan natin mga guys kung tutuloy yung bulaklak niya. Ayan, so maraming salamat mga guys.